puro santol ti makita nga pon dito, oy. Aw mo mangga. Boy, puro santol ti pon ni makikita dito, aw mo mangga. Kape. Diretso ka lang, puro mangga ti makita mo. Sige, boy. I'm here. Boy, nakikita ko na yung umusok, boy. Boy, nakikita mo na ba ako? Malapit na ako. Adi agad asok tikit kita eh. Bora siya, boy. Boy. Ano? Kumusta na dyan? Pasik ba? Positive? Positive boy, kung sumurutan. State food ka lang dito. Video copy. Copy paste boy. Basta sabihan mo lang kung pupunta na tayo. Boy, agsungsungrat din boy. Ano ti plano? Basta agbantay ka na ta, boy. Magpanunutok pa nyo na plano ta. Paspasa magpanunutan eh. Baka lamawin dan. Madi ka unay atat ta, boy. Basta si putam lang niya ramidan ta. Umatagtadom naman. Yeah, boy. Okay, copy. Okay, pace. Pace. Kado mga pace mo. Papis-pisang ka kahit. Baka uray ko to, matinagak ton. Agtiis ka ta, boy. Siya bahala. Wow! Ano ka? Kastilangan rin. Urahin ta nga mapartay. Sa talumusob. Kastila tikwatan, plano tan. Ipya, mayatata nga na panunot mo. O sige, standby ka lang dito ha. Oras na nagtagtagdan. Sumugutan. Copy, Roger. Pati nga Roger na agang ko, Andres. Madi nga Roger tinagang ko, Andres boy. Andres, copy, Andres. Ayan. O sige, tita ka pa lang. Agmasid-masid ka, baka ado sumang mga tao, maunan ta. Tita ka pa lang ha. Well, hindi ka, stay put ka lang dyan. Stay put ka lang. Relax ka lang. Patakam, matangana dito inday, nagbangsit dito ayang kaw. Takik no nga giti kabay kaw. Kapay nga may nagadong pagpwesto, may tapay nagadong takinuang na. Muriot ka nga talaga. Gawan sa bali pag lumangakaw, dito latan ah. Kita nung sa mga amot na ah. Sige. Mga kagudwa minutaws. Umatagtan, siguro matan, natagtadan. Sige. O sige. Roger. Roger. Madi nga Roger nagan ko. Major ko na ma. O sige, Major yung problem. Very good. Oh, alam, kumusta tigat mo tita? Masaya at payapa. Sa puno ng mangga. Ah, mayat bakas na boy. Ay, Roger kayo. Ay, Major kayo. Okay sabam, nagulungan ka tungtong. Natanga akong boy, talaga kawan. Mga dati margarik na ako, makataktak-iyak pa yun. Oh shit! Natangan kan, kidati ka mga tanga, muriot. Nga mo ni Major yun. Pagpaka makiti dito. Masidig ka na tata, makita mo na mamapastan. Nagmayat ati pwesto kita boy. Mayat. May tayat ako makait. Madik kailangan nga masidigin. Tanaw na tanaw oh. Sige ka boy. Paparagtutan mo naman tan. Basta baganap. Sige, waiting soon. Roger, andyan ka ba ba, Roger? Atit tuyak pay, Andres, ruk-ruk-rukin dan. Ano nga tanong may kadituyan? O sige, mapanak ditan. At ino nga puon ka dita. Tas sa pulang ka. Mapanak ditan. Dino nga puong manggayan mo. Number 103-075-9803. Ada, di tatak natin mangga. Kasi sa mo, narabi mo nga cellphone number ay. Ibabating ako ang number 03-805-9167. O sige, urayan na dita, mapanakon.
Urahin na ta, boy. Sige boy. Paparatan, boy. Palatandaan na boy, di babati punti mangga. Aji dati number natin dagana sa day. O, sige, boy. Paparatan, boy. Okay. Parta ka ma boy, kaya arakin dan na eh. Paparatan boy, madi ka madalagan. Baka madi masapulan natin punti manggangayan ko. Turing bagang numero, sakpay. Matakpay na lakay. Kahit pinamalalim natin bagam. Okay, very good. Just wait for me, boy. I'm coming soon. Roger. Tungtungan tan, nawag kamitin. Napuhayan mo kalubungin niya. Malapit na ako. Dito na, may. Sige, dito na yun. Boy, puro santol ti makita nga po dito, oy. Awok mangga. Boy, puro santol ti po ni makikita dito, awok mangga. Kape. Diretso ka lang. Puro manggan pati makita mo. Sige, boy. I'm here. Boy, nakikita ko na yung umusok, boy. Boy, nakikita mo na ba ako? Malapit na ako. Adi agad asap tikit kita eh. Puro siya, boy. Boy, huwag kayong istorbo. May plano kami. Boy, Bakit boy? asan ka na, boy? Nandito na ako, boy. Dito lang ako sa dati kong pwesto boy. Ano na ulit yung sinabi mong number, boy? Nakalimutan ko na, boy. 038177. Teka lang, boy. Hanapin ko, boy. Bilisan mo. Saan ba nakasulat yung boy? Diyan sa baba ng puno. Nandito na, boy. Kita ko na, boy. Tumingin ka sa taas mo. Ano, boy? Mapantahan? Ha? Damdama basit ah. Apurado kami. Takit din. Anong orasan na eh? Hanggang manang. Baka titan na eh. Atumik, basta karniti tungtungan. Apurado. Patakam makakabisina ka rin dahil. Ano? Hey, nakapoy signal. Patakam. Adi nga rin pinapaitan na tikit kita ni. Boy. Nagbulog ang boy, magalinain. Kenapa yang agak rame tinta? Atak. Purtakam tabo mo ba? Boy. Takal na karni adi ni boy. Patakam mo ba? Awan ni kota. Ala. Ako naglahingan. Ninja ko latte dati boy. Uy, ninjajakol ka lang. Ano boy? Intan? Kasi ka boy, niyawas sa matan, aldawon na eh. Pabayagin tabasit. Tuno asidig nga malpasin sa talamapan. Baka mawalan ta boy, matalo taon na eh. Hey! Kape! May plano kami dito, ingin mo. Dasuming-singit. Pantatop, patapitong ka lang. Ito kayo, kada plano nito. Ano boy, mapantahan? Intan ah. Si Sabam. Kape ka gamitin na pala natin, kape talaga rin, luluong. Ayok Ito mo na. Oh, Sayang di baterya na. Yan. let's go. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy.
Magatang mga to jay TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang katikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin latta. Mayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Umatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalulat ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti